Colonies. We started in Negros Occidental because we decided, the regional office has decided to give 7 one-classroom buildings to 7 chosen schools all over the region. 7 lang kasi hindi kaya sa Halandoni State Funds. Pero naisip namin na bigyan ng isa ang Pasig City. Itong Halandoni State, meron tayong Don Esteban Halandoni. Before he died, iniwan niya yung mga lupain niya. Pero may last will and testament siya na ang DepEd ang mag-manage. So when I first reported to Region 6, nakita ko yung amount. Siguro pagdating ko, Mayor, mga more than 16 million ang pera. Hindi nagalaw for many years. So ayaw ko lang tingnan lang yung pera. So gusto ko na nabasa ko sa last will and testament na for educational purposes. So sabi ko, kailangan natin gamitin ito kasi maraming nagkulang. Doon sa Negros Occidental, nakita ni Attorney Melchor Villalobos. Can I request Attorney to stand up? Siya ang isa sa mga lawyers natin sa regional office. May naikwento siya, Mayor, na may school doon sa Negros Occidental na ang principal nag-office sa stage. Nakaawa, no? Tapos ang dami daw sira-sira doon. Kasi DepEd cannot give everything. Even if LGU is our partner, hindi din kaya ng mga LGU because we know the limitation. So sabi ko, Attorney, everyday siya mag-office sa stage. So everyday may buwan ng wika. So yun, sabi ko, Attorney, gawan talaga natin ang paraan. At nagpaalam kami sa Department of Budget and Management. My God, inapprove sa DBM na gagamitin natin yung pera. With the help of Mrs. Martha Ampig, our finance chief, pinadesign ko kaagad ni Engineer Irene, dyan, Engineer Irene Magante, tapos si Gloria, saan si Gloria? Ito, Mayor, ang palaging maniningil sa rental. Kasi ang renta sa Halandoni State, 1 peso ra per square meter, hindi pa magbabayad. So sa Iloilo City yan, so siya ang maniningil. So yung na-notice na ni Attorney Mel na hindi na bumabayad yung mga nagre-rent, nagpadala kami ng sulat. Ako din ang pumirma. Takot-takutin din ni Attorney. Sabi ko, Attorney, mag-bulletproof na tayong dalawa. But the good intention na para sa kabataan. So we engaged the barangay captain, at tulungan kami na singilin yung mga nagre-rent. So more or less ngayon, siguro, Attorney, we have almost 70 million. Oh, ang collection natin, 3 million per month. So, ito ngayon ang nangyayari. So, 7 lang ka-classrooms kasi yun lang ang kaya. Isa lang ang binigyan sa Negros Occidental. More sa Panay. Ang Guimaras hindi din binigyan. Isa sa Aklan, isa sa Antique, isa sa Rojas, isa sa Capiz, isa sa Iloilo, isa sa Pasig. Dalawa sa Iloilo. Alimod dyan at basta 7 lang ito at isa ang Pasig City. Ano yung criteria? Ako nga ngayon nag-post na ako sa Facebook, sana ko nag-groundbreaking. Alam ko na ngayon na ang mga superintendents may question na ay, hindi talaga tayo napili. So, naano na sila ngayon ni Rose, Dr. Palcat na ay binigyan. So, ang totoo niyan, ang criteria, number 1 is the attitude of the superintendent. Kasi, sayang ang tulong. Hindi kaya ito government funds. Hindi ito pera ng gobyerno. Tapos, pinili because si Rose, siya yung nakapagpaganda sa farm school in Guimaras. Nilipat ko siya sa Pasig, having in mind na aalagaan niya ang Agdahon Farm School. At Nelson, nandiyan na si Nelson, binabantayan ko palagi ang post ni Nelson. At palagi akong nag-heart sa post ni Nelson. So, ito na ngayon. And when I met Mayor Stephen, doon ko nakita, my God, very passionate mayor
sa Department of Education. So, yung i-request ako na, RD, mag-attend ka sa eleksyon kasi tulungan natin si Mayor Stephen na magnanalo. Nag-attend talaga ako. Nag-attend talaga ako because I want Pasig City to grow, to host the Jamboree, National Jamboree. So, yan. So, nakita ko yung passion. Especially, dito ngayon ating mga officials, Vice Mayor, dito, mga councilors natin. Yun ang gusto ko. Kahit walang eleksyon, ang Mayor, Vice Mayor, mga councilors nandito. Kasi yung iba, mag-attend lang sa DepEd kung malapit na. Graduation March, election May. Pero ngayon, wala. No election yet na pinag-uusapan. Pero andito sila. I'm not campaigning for them, pero alam nyo na yan. Diba? So, yun. So, I have big dreams for the Agdahon Farm School. Kasi ang totoo, Mayor, hindi lahat ng mga graduates natin sa senior high makapag-college. That's the sad reality. One time, yun doon ako sa airport sa Iloilo City, may narinig ako doon nag-uusap. Senior high school graduate ng Antique. Tapos, aalis daw siya papuntang Cavite para magpa-May. Senior high school natin, magpa-May. So, nilapitan ko talaga. Taga saan ka sa Antique? So, binigyan niyo yung address. Sabi ko, anong oras ka dumating dito? Ano pa, RD? Wala niyo pa isang RD, hindi niya alam. Sir, mga 8 o'clock ng umaga, dito na ako. Tapos ang flight namin, mga 3 o'clock pa. Tapos sabi niya, inagahan ko, sir, kasi baka maiwanan ako. Siguro akala niya ba ang aeroplano, pareho sa bus, pag mapuno, alis. Nakaalmusal ka. Hindi pa. Bakit ka magpunta sa Cavite? Mamamasukan daw. Sabi ko, wala talagang yung mga magulang mo, wala talaga RD. Nahirapan na kami ng bigas araw-araw. So gusto kong buhayin sila, ganyan. So realization ko, kahit maganda, magaling ang mga guro natin to teach sa senior high, magpamid lang ang iba. That's a reality. So, while we have the farm schools, kahit hindi makapag-college, sana man lang ang mga kabataan natin marunong nang magtanim, may pagkain sa bahay. Side by side with our home gardening program, alagaan niya ni SDS Rose ang home gardening para ang lahat ng mga guro may vegetables sa bahay, mga learners may vegetables sa bahay, para buhay na buhay. We don't need another pandemic to tell us that agricultural productivity is very important. Diba? So I hope na pagandahin natin yung home gardening natin. May mga champions. Si Mrs. Martha Ampig, winner namin yan sa regional level, regional office na nagkaroon ng home garden. Siya, ang price niya 7,000 with 1 sack of rice. So sana si Rose makapag-present ni Mayor na may learner category, may teacher category, principal category. Sino yung may pinakamagandang garden sa bahay? Mga lumang sako, mga planggana, mga balde, gagamitin natin yan. At sa regional office, na part yan sa memo natin, aesthetic is one of the criteria. Paano i-decorate ang alubate sa bahay. So that's part of our home gardening program. So ngayon, with this Agdahon Farm School, VP Sara will download 100 million for the 27 farm schools. Sa CESO. Anong pangalan sa school in learning ngayon? Kasi yung School Heads Academy, Mayor, we are helping our aspiring leaders. So pinapaaral natin, kasi minsan marinig natin sa community, ang principal kulang ng seminar, kulang ng Tinanong ko yung sarili ko, what has that done? So with the School Heads Academy, papaaralin ang mga scholars. After 15 units sa private or public schools, universities and colleges, they will have their re-entry plan. Tapos mag-graduate sila sa School Heads Academy. Para ang pangarap ko, wala nang principals sa Region 6 na hindi completers sa School Heads Academy. So yun, papasa sila, maraming pumasa sa principals exam dahil scholars sila sa School Heads Academy. At Mayor, that's the only one in the country. Ang School Heads Academy,
the central office is benchmarking na naman ang farm schools natin, nag-benchmark ang central office. So parang nabaliktad. Inunahan natin, sorry ha, maghambog ko para naman din ito sa inyo. Kasi I will not retire here. Si Mayor din, hindi man ito Mayor, so siya, every day is a legacy living opportunity. That's what we do, leaders. Hindi man kami magiging leader all the time. So at least if I will be transferred, if I will retire, at least my legacy na ang farm schools during my time, if I'll be transferred to another region, hindi na yun first farm schools kasi ang first farm schools andito. So ganun lang yun. So, it's not 27 farm schools in Region 6. It's 27 farm schools in the country. So, pasalamatan natin si VP Sara for the 100 million, 3 million for Agdahon Farm School. So, thank you very much and doon na tayo. Sabi ko kay Rose, schedule natin nandito si Mayor. Kasi ang building na yan, wala man din niyang upuan. Kaibigan man niya si VP Sara, baka hindi si Mayor. Na ang halag doon ni state, private siya. Nakapag-donate, o sana VP, may mga upuan. Close friend sila ni VP Sara. And si VP Sara is a Secretary of Education na grabe makinig sa mga needs natin. So, nagpunta, ito talaga yung superintendent niyo. When VP Sara visited Guimaras, she was still in Guimaras, tinanong na, ang superintendent magtanong siya, sa farm school natin, walang budget, Rose. Nagkwento siya, VP, yung farm schools namin, may farm schools pala, ganyan. Sabi niya, RD, remind me sa Mancom. Nag-Mancom na kami. VP, you were in Guimaras and you told me to remind you sa farm schools. The following day, the Undersecretary for Finance, Yusek Annalyn Sibilia, called me. Sabi niya, RD Ram, prepare the budget for the farm schools. So it started with the words of SDS Roslyn Alca. So andito na siya ngayon. Kasi makulit na din ito. Pag maghingi ito for the division, RD, sana man lang, sana. Marami na siyang sana. Pero with a heart na tutulong talaga. Maswerte kayo, siya yung superintendent. Okay, with Luz. Silang dalawa taga-antiki ito. But until this time, Mayor, both of them are happy that they are in Pasig City. Okay, so thank you very much. And we will now proceed to our groundbreaking. Baka daw uulan. Sige. Dali na, Sir Paul. Champion. Then one, in our team. One. One. One Pasinton Dream. Okay. Sige. Approve daw. Okay. So ito na. Ito muna. Engineer Irene. Kami ni Mayor. Ready, good luck. Tapos si Sally ito. Yan na lang po Sally. Sila na lang. May voice crack eh. Lagi ganda. Sige, kunin natin ito. Patutuwa.
kung tripod ka na. Okay. Hey, Yan. Kap niya. sige, kamera muna ng mukha.